sakali na to. Simulan na po natin ang pagtanggal ng clutch lining. Unang parado, tatanggalin po natin ang gulo. Ito naman natanong kung labi lang. Hindi rin napanood natin. Tagas yung langis. Gagawin po natin. Wala na pala. Oops. Lalaki na lang natira. Okay, patatagasin na lang natin. Bago kalasin ang lang.